Walang problema sa main switch, Audrey. Ani Eric at sinarang muli ang switch box. Nag-brownout lang marahil kagabi. At ngayong umaga na lang ulit nagkakuryente. Alam mo naman minsan tong kumpanya ng elektrisidad. Lalo at probinsya pa. Puno ng emosyong hinarap ni Audrey ang tiyahin. Bakit di ka nagising nang sumigaw at kalabugin ko ang silid mo kagabi, Luis? At saan ka galing sa ganong oras ng gabi, Eric? At anong ginagawa mo sa labas ng silid ko? Hindi mo masabing narinig mo akong sumigaw kaya ka naroon kagabi. Wow! Tinaas ni Eric ang mga kamay. Calm down, Audrey. Si Luis ay umiwas ang tingin, then said guiltily, I took sleeping tablets last night, Audrey. Alam mo naman kapag nasa ibang lugar ay namamahay ako at di makatulog. Iginalin nito ang tingin sa buong kabahayan at nagbuntong hininga. Hindi na ako pamilyar sa bahay na ito. Rika knew that too. Kaya't nang sa kanila ako natulog nung gabing dumating ako, binigyan na niya ako ng sleeping tablets maaga pa lang. At sabay bahay na ako natulog kagabi. Paliwanag naman ni Eric. I brought my camping blanket. Umuwi lang ako na magsimulang umulan. Anong oras ba may nagtangka magbukas ng silid mo? Almost at the same time he knocked on my door. Gusto niyang sabihin subalit pinili niyang wag nang kumibo. Hindi tamang pagbintangan niya ito. It was absurd. Could it be another of your nightmares, Audrey? Louise said sympathetically. Naranaginip ka na naman bang muli? Baka naman salip na nakabuti na kasama ang pagbabakasyon mo rito. Mula nang mamatay ang mga magulang mo, hindi ka na tinantanan niyang masasamang panaginip mo. Gusto niyang sabihin hindi siya nananaginip kagabi. Subalit walang katibay may magtangka nang pumasok sa silid niya. If it makes you feel secured and safe, patuloy ni Louise sa nag-aalalang tinig. Kailangan nating humingi ng proteksyon para sa iyo. Tutungo kami ni Eric ngayon sa police station sa bayan at ano ang sasabihin natin? Putol ni Eric sa sinasabi ng nobya. Nasaan ang katibayang may nagtangkangang pumasok sa silid ni Audrey kagabi? We could report the previous incident. Wika nito. We could tell them about that dead animal and what? Muling pinutol ni Eric ang sinasabi nito. Why only now? Bakit ipinalinis ng hindi malang pinapakita sa mga otoridad? At kahit ang sulat sa sahig ay salita lang ni Lloyd ang pinanghahawakan natin. For all we know, gagawa lang ni Montilla ang bagay na yan. Tama si Eric, Luis. Ani Audrey na nagbuntong hininga. This is a small town. Ano lang ang sasabihin ng ibang tao? Kahit si Lloyd hindi sinabi kay Manang Vivian tungkol sa pananakot. Binanggit sa kanya ni Lloyd na ito mismong bumura ng dugong nakasulat sa sahig bago pa yun makita ng inatasang maglinis. Anyway, why would anybody want to kill you? I've asked the same question a million times already, Eric. She felt weary and confused. Tumayo na siya. Ikaw na munang bahala kay Andre Luis. Gusto kong bisitahin ang farm ngayong umaga. Hindi na niya kailangan pang sabihin si Lloyd ang sasakyan niya, kinamanang Vicky. Sure, masiglang sagot nito. You can survey the whole farm and decide whether you want to stay here for good or go back to the hospital, and you can use my car. Well, if you want my opinion, mas gusto ko rito. Ani Eric, bakit ka mamamasukan sa ospital kung meron ka namang sariling negosyo mapagkikitaan mo ng husto? I am tired of having a boss. Tinitigan niya ito. He could be right. Audrey dear, Ani Luis, wag kang magpapahapon dahil may get-together party na inorganisa sa Rika ngayong gabi para sa mga dating amiga at classmates. Sort of reunion. Gusto kitang imbitahan pero baka hindi ka mag-enjoy dahil mga kabatch namin ni Rika mga naroon. Oh, I don't mind. Go and enjoy. I'll be back before noon. But Rika is inviting all of us on their vacation house in Santo Tomas. Pahamon ni Luis nang lumalakad na siya palabas ng kusina. May retreat ang religious organization na kinabibilangan ni Rika sa darating na weekend. Overnight camping. Sa tent matutulog ang ilang kasama. Santo Tomas is 30 minutes drive from Santa Clarita. Magandang lugar. Para ka nasa tuktok ng mundo. I have been there once. Her voice trailed off. Sinulyapan si Eric na ang atensyon ay nasa pagkuha ng pagkain. Alam ni Audrey ang tinutukoy nito. She was in her teens when Luis married Nauro. At bagaman sa Maynila ito kinasal, sa Santo Tomas na mga ito nag-honeymoon. Ipinahiram na mag-asawang Lopez ang vacation house ng mga ito sa mga bagong kasal bilang regalo. Luis took a deep breath at nagpatuloy. Nag-iimbita sa Rika. Ayoko sana dahil alam mo na, isang linggo kaming nanatili ni Lauro doon. Pero gusto ni Eric na sumama kami. Alam mo namang mahilig sa nature tripping ang taong ito. Memories of a dead man doesn't bother me, Luis, he said crassly.
Kapag ikinasal tayo, gusto ko ring hiramin kay Rika ang lugar na iyon. Gusto kong burahin ang naunang mga alaala. Audrey rolled her eyes. Man, hindi mo ba kasama si Andre? Bungad agad ni Manang Vicky sa kanya na makitang nag-iisa siya. She smiled. Nasa bahay po kasi ang tiyahin ko at iniwan ko na. Nariyan po ba si Lloyd? Nasa likod bahay, Ineng. Pinapaayos at pinagpipinturahan ng bubong nitong bahay. Kuwang taong yun. Ang sabi ko ngayon wag ng pagkabala ng bubong. Nagpipilit. Puntahan mo na. Dito ka na sa kusina dumaan. Umusal lang pasasalamat si Audrey. Tinungo ang tinuturo ng matandang babae. Mula sa screen ng pinto sa kusina, nakita niya si Lloyd na nakatingala at may sinasabi sa taong nasa itaas ng bubong. His arms on his hips. Wala itong suot na pang itaas. Nang buksan niya ang screen door ay agad lumapit ang tingin nito sa kanya. Pleasant surprise crossed his face upon seeing her. Subalit nahalin na iyon ang pagsasalubong ng mga kilay. Hi! Bati niya. A smile flickered in his sensuous lips, but his eyes were thoughtful as he stared down at her. Lumakad ito palapit sa kanya. Nasa loob ba si Andre? Tanong nito sabay hayo ng mga mata sa loob ng bahay. Umiling siya. Natutulog pa siya nang umalis ako. She noticed the perspiration glistening on his naked torso. She knew what the silky bronze skin felt like at muli ay umahon ng pagnanasang damhin ng katawan nito. Pahili ng mga kamay niya ang pawis na naroon. Tinititigan mo ang katawan ko na para bang nagsusuri ka ng specimen sa ilalim ng microscope. Umaasa kung wala ka makikitang diferensya. She gasped. Tumaas ang mga mata niya rito. Dry amusement lit his eyes. May iniisip akong iba. Hindi ako aware na nakatitig ako sa katawan mo. She stammered. Lloyd laughed. Ipinahihiwatig ng tawa nito na hindi ito naniniwala sa sinasabi niya. She was red with embarrassment. At bago siya makaisip na matalinong sasabihin, hinawakan siya nito sa braso at inakay patungo sa duyang yantok at pinaupo roon. Ano ang problema? Tanong nito. Paano mo nasabing may problema? Audrey, my dear, he said in a tolerant voice. Dinadala mo ang takot at pag-alala sa magandang mukha mo na parang pangalawang katauhan mo. Kahit nakangiti kay nasa mga mata mo pa rin ang anxieties. Many times I've wished I could erase the fear and worry in your face and change it to happiness. She wished that too. But since her parents' death, guilt, fear, nightmares, and anxieties filled her life, na maging kasintahan sa ni Aljon ay inisip niyang may pag-asa maging normal ang buhay niya. He would be there to heal her. Sa halip, dilala siya ni Aljon sa kamatayan nito. What is it this time, Audrey? Lloyd urged. Kasabay ng buntong hininga, nilinga niyang kapaligiran. Halos sumalik sa lupa ang punong kawayan sa paligid sa pag-ihip ng hangin. Gusto niyang sabihin dito ang tungkol sa pagtatangka ng sinong pumasok sa silid niya, subalit wala siyang katibayan doon. It could be Eric all along. Hindi niya gustong bigyan ng mali siya pero labis-labis kung mag-alala si Eric sa kanya. Nitong matapos mangyari ang pag-atake sa kanya sa parking lot, hindi minsan niyang nahuhuli itong nakatitig sa kanya. At nang gabing yon, uminom ng sleeping tablet si Luis. Eric probably thought, nirendahan niya ang isip kung saan sa nauuwi ang analisasyon niya. Pero sana'y ganun na nga lang. Mas madaling tanggapin at pakitunguhang si Eric ang nasa likod ng pinto niya kaysa sa may nagtatangka sa buhay niya. Tumingala siya kay Lloyd. Nakasandal ito sa punong santol na pinagtalian ng kabilang dulong duyan. My purpose in coming to my grandfather's place was to take a vacation after what happened to me at the parking lot and to forget Aljon's death. Kung natatandaan mo ay nagtungo ko sa bahay ng farm manager upang alamin kung nasan si Mang Nestor. Tumango si Lloyd pero hindi nagkomento. It wasn't really my intention to see the farm's record for the past year. Bigla na lang yung pumasok sa isip ko. She paused. On the surface, the figures were okay, but I have this hunch that something is not right. Bukod pa dyan ang remittances ni Rica Lopez sa nakalipas na taon, 40% na kababaan sa dating kinikita ng farm. Nagsususpetsa kang may embezzlement na nangyari? It was a statement. Naguguluhang itinaas niya ang dalawang kamay sa ere. Hindi ko alam. Buhay pang lolo at papa ay empleyado ng mga ito, sina Mrs. Lopez at ang asawa niya. Have you talked to her about it? Umiling siya. Paano ko ipakikipag-usap ang isang bagay na ang kasagutan ay nasa record na mismo? Isa pa, Louise vouched for her. What about the sudden drop of remittances? In passing, nabanggit na sa akin yun nung naroon ako na hindi magandang income ng prutasan lately. Nagbuntong hininga siya. Nakakahiyamang sabihin pero ang totoo, hindi ako handa rito, Lloyd. She admitted weakly.
Wala akong alam sa negosyo ng pamilya. Your parents' death was untimely, he said gently. Hindi inaasahan ng papa mo ang maagang kamatayan at marahil iniisip niyang hindi kailangan matutuhan mo tungkol sa lupain. Inaasahan niyang mabubuhay siya ng matagal. Ang pagkakabanggit sa mga magulang ay sapat upang magsikip ang lalamunan niya. Pinuno niya ng hangin ng dibdib bago nagpatuloy sa pagsasalita. It was my desire to please my grandfather, who joked that I took up reconstructive surgery. We weren't really that close. Politics was his life and he seldom left Santa Clarita, but he was the only grandparent I had. Tumingin siya kay Lloyd. I realized now I should have studied business management or agriculture. She gave a humorless laugh. Lloyd smiled. Hindi ko may pinta sa isip kong itsura mo habang nagtatrabaho at nagbabando ka sa gitna ng bukid. Just as I cannot picture you in a doctor's uniform. Male peasants will wrestle you, ma'am. Why? You're a small woman. Yet I know you are a brave one. No one can easily put you down. Hindi ako matapang, Lloyd. Most of the time, I'm scared of what's lurking in the dark, waiting to pounce on me. Ang takot ay normal na namin na isang tao, Audrey. Banay ditong sabi. At isang katapangan sa bahagi mong pagharap sa lahat ng ito. It made her feel a little better. Balikan natin yung farm record. Wika nito makaraan. You have this hunch that something is not right? Tumango siya. Well, I always put weight on my hunches and gut feeling, Audrey. Most often than not, tama ang mga ito. May ilang sandaling katahimikan na lumipas bago dinugtungan ni Lloyd ang sinabi. Okay, sisikapin kong gumawa na maingat na investigasyon sa bayan tungkol sa pagkatao ni Mrs. Lopez. She and her late husband were a community pillar, Lloyd. Ayon kay Luis. I am sorry for dumping this on you, Lloyd. Her tone was weary. It's just that I don't mind. Gusto kong tumulong. Hindi biro ang problemang dala ko at pati ikaw ay nadadamay. When I first laid eyes on you, little one, I know you are trouble. In capital T, he said hoarsely. Mabilis ang ginawa niyang pagtingala rito. He was gazing at her intently and she knew there was a double meaning in his words. Unti-unting iniuugoy ni Lloyd ang duyan. Napakapit siya sa magkabilang dulo ng yantok. Lloyd, stop it! Subalit sa halip na ihinto ay nilakasan itong pag-ugoy. Napatili siya. He laughed. I'll scream the whole place down if you don't stop this right now, she shouted. Inihinto ni Lloyd ang duyan. You got me scared, lady? He was laughing. Mabilis siyang tumayo at sinugod ito. Her fist hit his chest. Mabilis na nahawakan pareho ni Lloyd ang mga palapalsuhan niya. Shh! Wika nito. Amusement still lit his eyes. You are crazy! She hissed. Pilit pinakakawalan ng sarili. Paano ko nahulog ako? But you didn't. Bumaba ang isang kamay nito sa bewang niya at hinapit siya. And I would catch you if you fall, little one, he whispered. Bitawan mo nga ako. Angil niya. Nagpumiglas. And 5 feet and an almost 4 inches is not little. He was smiling tauntingly. Humigpit ang pagkakayakap sa bewang niya. To my 6'1", you are my sweet little rose. Stop calling me that, she hissed. Her eyes sparked fire. Gusto niyang magpumiglas ng husto subalit habang ginagawa niya iyon, lalong humihigpit ang pagkakayakap nito sa bewang niya. Then his other hand moved to caress the small of her back. I said I could not picture you working in a farm, neither in doctor's uniform. Alam mo ba kung ano lang ang kaya kong ipinta sa isip ko? He murmured huskily. And before an answer could form in her mind, he added, I can only picture you in my bed, my sweet rose, with your wild hair disheveled around your face, and then hot and warm lips scalded her temple. Nanlaki ang mga mata niya. What was he doing? Was he mad? May mga tao sa bubong ng bahay at anumang oras ay maaaring lumingon ng mga ito sa kinaroroonan nila. Bagaman isinisigaw ng isip niya mga katanungang iyon, hindi niya mapigilan ang pag-aahon ng init sa katawan niya. Then a wild exhilarating thrill of desire shot through her as his lips moved from her temple down to the side of her cheek and to her ear. She gasped when she felt his teeth nibbled her lobe gently. Ang mga dila ng apoy unti-unting gumagapang sa katawan niya upang gumawa na higit pang siklab. Desire tautened her breast and set prickles of awakening and sensual awareness into the deepest, most intimate parts of her body. Hindi matiyak ni Audrey kung paanong tumaas ang mga kamay niya sa dibdib nito. It was not to encourage him but she wasn't rejecting him either. What on earth was she doing?
Pinahihintulutan na niyang yakapin at hagkan siya nito. Ay eto pa siya. Babahagyang katinoan lamang ang isip ang nagpipigil upang wag gumanti ng yakap dito. At may mga tao sa bubungan ng bahay. For heaven's sake! Nang makita niyang tumayo ang nagpapako sa bubong, banayad niyang itinulak si Lloyd. He drew back a scant of 2 inches and gazed down into her confused eyes. What are you doing? Aniya sa halos pabulong na tinig. I did not come here for this, Lloyd. I know. It's my fault. Hindi ko na pinigilan ang sarili kong yakapin ka. Hindi mo lang ako niyakap. You kissed me, she said indignantly. Did I? He said smiling. No, my sweet. I haven't kissed you yet. When I do, you will never ever think of stopping me. Her eyes grew wide. From embarrassment, from the excitement his words evoked. Subalit bago pa siya makapag-isip ng tamang sasabihin, bumukas ang pinto sa kusina at lumabas si Manang Vicky. Guiltily, mabilis siyang kumawala mula rito. Kung ano man ang opinyon ng matandang babae sa nakita, ay hindi niya yun mabasa sa mukha nito. Nakaluto na ako, Lloyd. Pababain mo na yung dalawang nasa bubungan. Dito man na rin pakainin si Audrey at Ineng. Wika nitong inilipat ang tingin sa kanya. Pagkakain ay magluluto ako ng putong kamoting kahoy para sa menindal. Ipag-uwi mo si Andre. She forced herself to smile. Salamat ho, Manang Vicky. Yun pong tanghalian, mapagbibigyan ko po kayo. Pero kailangan ko pong makabalik bago humapon. Tila alis pong tiyahin ko at ang nobyo niya. Hayaan mo at kapag nakaluto ko, ipahatid ko kay Lloyd sa inyo. Halika kayong dalawa at nakahain na. Muli itong pumasok sa loob ng kusina. There! Ani Lloyd at niyuko siya. Binigyan ako ni Manang Vicky ng dahilan para magtungo sa inyo. Hindi siya kumibo at sa halip ay tahimik na lumakad patungo sa loob ng bahay. Dinagdagan niya ng komplikasyon ng buhay niya. Dahil sa kaibuturan ng puso niya, gusto niyang kasama ito. Night! Masuyong bulong ni Lloyd at tinampian ng halik sa noo si Andrea na nag-aantok na. Sa sanid ni Audrey, dinala ang bata habang nasa baba ito at nagpupunas ng mga hinugasang pinagkainan nila. Alas 6 na ng gabi siya dumating. Hinintay pa niyang matapos ang pagpipintura sa babungan ng bahay ni naman ng Vicky. Hindi na niya dinatan sina Eric at Luis. He was glad to have an excuse to be there. Hindi niya gustong wala itong kasama sa bahay. Something was mortally wrong. He hated his feeling. Sa kabila ng masasayang biruan kasama ng mga Japanese sa rancho sa Capistrano, naramdaman niyang parang may hindi tamang mangyayari. He dismissed the feeling only to find out that his whole family was murdered on that very day. At muli ngayon, he smothered a curse. He feared that should anything happen to Audrey, he might not be able to do a damn thing to prevent it. Aljon was my dad. Inaantok na wika ni Andre. Then sleepy eyes turned to him. But he's gone. Can I call you Daddy? Lloyd gently combed the soft brownish hair with his fingers. Sure, kid. Andre smiled contentedly, yawned and closed his eyes. Night, Daddy. Night, he whispered back. Tumayo siya mula sa pagkakaupo sa gilid ng kama at tinitigan ng bata. No one will harm your mother, Andre. I promise you that. Bulong niya at pagkatapos, hininaan ng lampara sa night table at tumabas ng silid. Nasa puno na siya ng hagdan nang marinig ang pagbagsak ng kung anong nabasag sa may sahig. He frowned, then he heard Audrey cried his name. Almost a croak. Bahagyang umabot sa pandinig niya. Hinugot niya ang baril sa waistband niya. Halos talunin niya pababa ang hagdan. Sa ilang saglit pa'y nasa kusina na siya. Nakatutok ang baril. Audrey! But there was no one in the room. Nakatayo ito sa may lababo na tila na estatwa. Nakatitig sa bahagi ng bintana. Sa paan nito ay isang basag na pinggan. Ibinaba niya ang baril. What is it? Are you alright? May tao sa bintana. Nakasilip siya dito at nakatingin sa akin. May hawak siyang patalim, Lloyd. Sa dalawang hakbang ay nasa pinto na siya at binuksan ang pinto. Saka may araw ng baril, niya ay nakatutok sa dilim. Trained eyes scanned the surroundings, subalit wala siya maaninag. Niingay na nabaling sanga na natatapakan ay wala. Ang tanging ingay na maririnig sa katahimikan ng gabi ay ang hampas ng alon sa dagat sa hindi kalayuan at ang ingay ng mga panggabing insekto. May nakita ka ba? Tanong ni Audrey nang bumalik siya sa loob. Isinarang muli ni Lloyd ang pinto. Kukunin ko lang ang flashlight sa sasakyan. Bago siya makarating sa entrada palabas ng sala, nasa tabi na niya si Audrey at nakahawak sa braso niya. No! Awat nito.
It could be dangerous. It was foolish of me to let you go outside of the dark. Paano kung nakaabang siya sa'yo? I have a gun, Audrey. And I am used to this kind of job. Danger is what I breathe. Nakatakbo na siyang tiyak. Inarap niya ito. What exactly did you see? Iniyakap nito ang mga braso sa sariling katawan. With huge eyes, sinilyapan nito ang binata. Nakahawak sa rehas ang isang kamay niya. Ang isa winawagayway yung hawak ng patalim. Did you recognize him? Umiling siya. Madilim sa labas at nakadikit ang mukha niya sa may salamin. Kaya lang ako lumingon sa bintana dahil naramdaman kong may nakamasid sa akin. Tulad din ang naramdaman ko noon. She sobbed and cried angrily. He cannot do this to me. He cannot keep on scaring me like this. Calm down, sweetheart. Inabot niya ito subalit tinabig nito ang kamay niya. Hinawakan niyang pareho ang dalawang braso nito at pinigilan. Audrey, it's alright. He can't harm you. He almost killed me. He almost killed me. Nag-i-hysteria ang sigaw nito. Lloyd pulled her against him and held her tightly. Her body rocked as she sobbed in his chest. His arms went around her. Slowly, gently, soothingly, he stroked her back from shoulder to waist. The gesture was becoming too familiar, and he was starting to get used to her scent. Sweet and natural. He planted a kiss on the top of her head. I shouldn't do this. Ang dikta ng isip niya. Subalit ayaw makasama ng katawan niya sa sinasabi ng isip niya. Tumaas ang mga kamay niya sa buhok ni Audrey, curled her hair around his fingers, and pulled it down gently. Her head raised a couple of inches and then his mouth covered hers with a hungry heart. Audrey drew in a deep breath and stopped sobbing, then shut her eyes instinctively. Not too much. Not too much. Babala ni Lloyd sa sarili. Just a little kiss to stop the aching need. A need he hadn't felt in many years, to bury himself in a woman's silky heat. No, hindi sa kahit na sinong babae. This woman, stop it now. Nagawa mo ng munting halik na gusto mong igawad, a reassuring kiss, isang katalinuhang huminto na. But when it came to some things though, Lloyd had never been a wise man, at hindi niya kayang huminto. It had been too long. Kaninang tanghali, tayong ang kaalamang may mga tao sa paligid ang nagpangyari upang wag niyang hagdan itong tuluyan. The longing overwhelmed him, sweeping him up in aching waves. His tongue ran slowly, tenderly along Audrey's lips, tasting her sweetness. When he thrust his tongue inside her mouth, a soft husky sound escaped her, causing his inside to clench sharply, pleasurably. Hungers long denied, long buried, came to immediate life. Audrey, wala ko bang iniisip sa nakalipas sa mga araw, kundi ang mahagkan ka ng ganito? He murmured. His tongue moved lightly to trace the outline of her lips, learning their shape and taste. Tumaas ang mga kamay ni Audrey sa dibdib niya. Her fingers were tracing the rippling muscles of his shoulders. Dear Lord! It felt heavenly. It had been damn too long since he had been touched. He pulled her close, too close, and rubbed his body against her intimately, and at the same time his hand sought and found her breast. Malakas na napasinghap si Audrey, and then she managed a tiny step backward. Sapat yun upang pakawalan ni Lloyd ang mga labi nito. Subalit na natiling yakap nito na may ilang sandali habang kinakalma ang sarili. That was taking advantage. He whispered and kissed her temple softly. Matagal na natili sa mga bisig ni Lloyd si Audrey. His embrace gentled, pero patuloy niyang naririnig at nararamdaman ang violenteng pagtibok ng puso nito. His ragged breathing, his warm breath against her ear, iba't ibang damdamin na nag-ipon-ipon sa dibdib niya. For a long moment, she was lost in his kisses and wished all the nightmares never happened. Nasila lang ni Lloyd sa mundo. Nang unang tumampi ang mga labi nito sa kanya, she wanted to cry. Hindi dahil sa takot na una niyang naramdaman dahil sa pagtatangka sa buhay niya, kundi sa kakaibang damdaming hindi niya kayang ipaliwanag. Nothing had ever felt so good, so right. When he thrust his tongue, her entire body took flame. At nang iparamdam nito sa kanyang matinding pagnanasa ay namangha siya. Alton had never been that bold. Alton was too proper, too gentle. Napakiramdam niya isa siyang babasaging kristal. But she realized only moments ago that Lloyd's braceness excited her. She could feel his thighs pressed against hers, and she did not care if his belt buckle driving to the pit of her stomach. All she cared about was that he not stop. What Lloyd did sent sizzle along her nerve, endings to every point in her body. And God, she wanted more. Never had she felt this kind of longing to a man.
At nang maramdaman niya ang kamay nito sa dibdib niya ay napasinghap siya from excitement. Subalit marahil ipinagkamali ni Lloyd na pagtutol iyon dahil bigla'y pinakawalan nito ang mga labi niya. To her disappointment, subalit naroon pa rin ang mga bisig nito sa kanya. Gusto niyang manatili sa mga bisig nito sa habang panahon, to burrow into him, to never again know the fear that lurked beyond his protective embrace. This is insane. Yun marahil ang epekto na nangyari sa kanya. Things had gone out of proportion. She could not possibly be attracted to a man she had met in a dark night less than a week ago. But she was. Hindi lamang attraction na nararamdaman niya para kay Lloyd. It was deeper than mere attraction. Wag nang idagdag pang pinagkakatiwalaan niya ito. And she felt safe with him. Saan man galing ang damdaming iyon ay hindi niya alam. But her instinct told her so. Unti-unting inilis ni Lloyd ang mga bisig sa kanya. Tumaas ang kamay nito sa mukha niya at banay dahil laplos sa mga daliri ang pisngi niya. That got out a little loud, he said softly. Hindi ko alam ang sasabihin ko, Lloyd. Ani niya sa mahina at nagugulhang tinig. Hindi ko alam kung dapat na mangyari yun. I am not sorry that I kissed you. Ang ikinalulungkot ko lang ay parang lumalabas na pinagsamantalahan ko ang sitwasyon. Your vulnerability. May partisipasyon ako sa nangyari. Pag-amin niya, kasabay ng pag-iwas ng tingin. At least, that took my mind off from this damn stalker. Tinitigan siya nito ng matagal ng sandali bago. So, that was all my kisses meant to you? Hindi makapaniwalang sabi nito. To keep your mind off from whoever is stalking you? Why? Anybody could have kissed you and it still has the same effect. Robert for one. She blinked up at him. May ilang sandali pa bago rumihistro sa isipan na sabi. Paano napasok sa eksena si Robert? Nagkibit ito ng mabalikat. Umiwas ang tingin. Hindi marahil ito sinasadya ang pagkakabigkas sa pangalan ni Robert. You went with him to the beach. So, sa ibang pagkakataon iisipin niyang nagsiselos ito, but it was absurd. I don't make a habit of kissing any man I met, Mr. Montilla. We kiss because what? Just because, she hissed. At huwag mong gawa ng malaking issue. We are both matured people and we happen to like kissing each other. Tumalikod siya at sa mabilis na mga hakbang, tinungo ang hagdanan. Thank you, pahabol nito. Marahas siyang lumingon. For what? Singhal niya. For liking to kiss me. I like kissing you too. Naningkit ang mga mata niya. She could see the twinkling in his eyes and she knew that he was teasing her. Muli siyang tumalikod at ipinagpatuloy ang pagpanhik na nakataas ang noo. Damn the man! Hindi na niya naiintindihan na nangyayari sa buhay niya. Moments ago, she was scared to death by her would-be attacker. Then one protective embrace led to another. Suddenly, fear turned to passion. And to top it all, she did not want the excitement, the sensation, and the pleasure to end. She groaned.